Hi guys, majung buntag kaninyong tanan. Ug karon ang ipakita ni si Along Angel, ang ipakita ninyo nga mag-experiment siya sa chemistry. Apil po si Along Edmond. Ani ilang mga experiment ani. Aron makita ninyo ang ilang mga technique. Sa karon ang tubig sa baso. Na ilang gidaigan ang kanina. Na. Sana po. Experiment sa chemistry. Kung nakita ninyo guys, nga ang tubig, ng saka, pag human upang sa pag human nga napang ang kandila, ng saka ang isang tubig. Mo nila experiment. So karon ang sunod mo si Edmond na pod. Karon si Edmond na pod. Gano'n sa tubig para kuan mo. Para mag-expire mo sa mga. Tas no? Then patagulong. Hindi ako magsaka. Kami. Hindi ko ba sa no? Yawa bay. Pag karon guys nakita ninyo. Ngayon kapag sa kanila usaka day ang tubig mo nilang experiment ni Angel og Edmond sa ilang chemistry.